Nag-shout out po sa hi po, Ma'am Asher Chinitsoy. Hindi ko alam kung anong tawag ko, sir or ma'am eh. Chinitsoy, ma'am. Salamat sa patamasa ka. Jocelyn Ras, maraming salamat ma'am Jocelyn Ras Ibanez. First ko. May, ang galing mo. Excited ka sir sa palaro natin ha. Harang to to. Sana all may harang. Maraming salamat sa patamasa ka. Ma'am Marina, hi. Kumusta po? Ah, sana all may harang toto. Another thumbs up host. Maraming salamat ma'am Marina sa another thumbs up. Wala na ulan diyan ma'am Marina. Kumusta host? Okay ra kaayo ma'am Marina. Hello Sir Ricky from Christine Wangkarayo, Dantosok. 1.5 sa grabe toto kadako man yung mga super chat toto. Super chatter. Kadako aga ayo gid. Percent, salamat Ma'am Roberos, present ka. Hindi makakit si Miss M kay dili si StreamYard ni Sir Ricky. Hindi kasi ako marunong mag-StreamYard eh. At saka mahirap yun eh. Ito, mabilis lang ito eh. Mahirap kasi pag StreamYard. Mabilis ito pag direct sa YT, mabilis. Usag ulang hair. Magsahog ka ng tubig, ma'am, para maraming tubig ba? Jocelyn Ibanez. Asa na mga kauban ni mo diha, host? Tulog pa, ma'am. Tulog sila. Dito ako sa labas eh. Asa si Tom, hinahanap mo si Tom. Huwag mo nang hanapin, Ma'am Marina. Mahirapan ako mag-English, Ma'am Marina. Huwag mo hanapin yung wala dito. Mahirapan mo na naman ako mag-English eh. Sino may ilis bukas, guys? Ay, may mga ilis bukas, ano nyo na, sabihin nyo na para maano natin ba, sunod-sunod natin kung sino may ilis ba, para malaman natin. Sorry sir, absent yesterday because I have a headache. Okay lang to, walang problema to. Ilis nga tayo na walang tao eh. Meron pa kaya? G. Macarayo, ha? Ayaw ka look sir, na-avita mi ha. Maraming salamat mama Christine Macarayo sa support ha. Malapit na premiere ni Jocelyn Ibanez, punta natin. Oh, 15 minutes yun, di ba? Puntahan muna natin si Ma'am, bago tayo magpalaro ng Pinoy Henyo. Puntahan muna natin, tapusin muna natin yung ano niya. Para makasama siya sa laro natin. Aba, ng English si Sir Nolimar ah. Oh, magaling yan si Toto Nolimar mag-English. Ma'am J. Macarayo. Si Jinilin manatad kay tuwa sa bukid, basta na Asya bukid, walay signal. Okay lang yung mama. Intindihan rin namin yan kasi may trabaho yung tao, alam naman natin na. Basta may trabaho tayo dito, wala tayong sama ng loob dito, may trabaho yung tao eh. Pukawa sir, kay wala, kay translator, kay na si Tom Ron. pag nandyan si Sir Tom, yan, gisingin ko yun, kakatukin ko yung kwarto niya. 24-hour challenge, it is tomorrow Ay, aman to, pag 24 kay mayroon pa mag LS, tig 2 hours lang dapat yung live ba. Pero kahit mag LS ka silent, kahit ilang oras ka gusto mong silent, pa kung yung maganda talaga pag live kasi malaking bigay sa'yo na oras. Mga onog, kubos at itlog. Masakit, ano yung pangamo niyan, ma'am? Kakapal yung lalaking pangamo niya sa kaya mong kubos.
Mega love shout out sa 8 million in the house. Ma'am Jocelyn Ras Ibanez. Maraming salamat ma'am sa pabidyo-bidyo mo dyan. Jililin Matatad to Hi Sir Ricky. Ma'am, ano lang yan ma'am. Ingat lang yan kung saan ka man. Ilis ko tong pero joke ra. Huwag ka mag-joke-joke. Ma'am Jocelyn, tinuod ba para ano natin, malagay natin schedule ba? Para support tayo. Marina Hilo, back na rin siya work niya today sa orphanage. Siya, Sibat, na Sister Yodelin, Jen Maoy, no support. Maraming salamat, Ma'am Yodelin, ha. Naakay ha saan diya, sir? Ito, sir, nag-practice ka daw. Grabe ka, ha? Hindi mo makalimutan yung hasaan, ha. Joke lang, Toto. Hirap kaya abutin yung 24 hours. Kung silent LS, Toto, kaya mabuti yung 24 hours. Pero kung salitaan, mahirap talaga. Barrio, Dilin, LS ka tomorrow para kay Chin. Tawa si Ma'am Jocelyn Ras. Daghanan ni imog alahas host. Ano, piki lang to, ano lang to? Sa ano ba, kanto-kanto lang. Ako tana una makatubag at ato kaso nakalimot ko sa nima. Ang dami yung ano eh, ang dami ng tatlo eh. Maraming salamat sa pagpasok niyo sa akin sa LSA mga guys. Sana walang English na makapasok. Bijira ko sir, napakalakas ulan dito. At may dugdug. Oh ma'am, dapat ano mo muna yung signal ba para mahirap yung dugdog. Mahirap yun. Pumapasok sa bahay yun. Abangan niyo po mga salida namo ni Jinilin Manatad guys, malapit na. O nya sir, na kay Lamisita dra. Meron sa lalim. Toto, reload ako Ay, sige Toto, mumurahin lang Toto. Nung pang mahirap lang to. Malapit ng ni Ma'am Jocelyn Ras Ibanez. Pag umabot na ng mga Jocelyn, mga 3 minutes na lang, o 2 minutes na lang, magbaba ka ng bahay mo dito para mapuntahan ka namin ha. Tapos, pagtapos mo, magpalaro tayo kung sino gusto. Kung share na, kailan may sila tira. Tamsakdan kay from Ma'am Melchi Villasin. Maraming salamat Ma'am Melchi Villasin sa patamsak mo at sa pagpasok sa bahay ko Ma'am Melchi. Maraming salamat. Sa hindi pa po nakadikit kay Ma'am Melchi Villasin, dikitan po natin siya. Nolimar, Roy Carissa, dawat trako Toto inag-uli ni mo. Okay Toto. Toto Nolimar, si Ma'am Villasin Ma'am Melchi Villasin parang hindi mo pa kadikit yan Kasi absent ka kahapon Umulan na dito. Wala, malakas na ulan dito yan, Ma'am Jocelyn. Baka may pahinga muna kayo, pahinga niyo muna yung gadget niyo kung may dugdog ba, tsaka kidlat, mahirap na. Mga antan ninyo og lechon manok. Wow, sarap naman, ginutom ako bigla. Sana lechon. Maguba ng bahay, sa di ko pa kadikit, unahan ko na kayo. Ayan na po, pag hindi pa nakadikit, dikit kay Ma'am Melchi Villasin. Ayan na po, nagbaba ng primer si Ma'am Jocelyn. Puntahan po natin sa mga guys Sabay-sabay tayong pupunta kay Ma'am Jocelyn na premier. 4 minutes. Di makaray pa bidji. May balamaya kayong lechon manok basta na ay sibuyas dahunan. Jocelyn Ras Ibanez OTW. Hi po Ma'am Buhola na in Switzerland, Ma'am. I miss you po, Ma'am.
Maraming salamat at nakapasok ka sa ano ko sa bahay ko, ma'am. Maraming salamat po, ma'am. I miss you po. Bata pa po ako ay si Ma'am Buholana in Switzerland. Ma'am Buholana, ano, baba ng bahay mo, Ma'am Buholana. Teka lang. Marami ka pang hindi siguro dito kadikit, Ma'am Buholana. Hi, Boss Ricky, sabi ni Ma'am Buholana, bata po, hello, Timarina. Kayla A, hello po, Ma'am. Mega shout out sa iyo, Ma'am. Maraming salamat po, Ma'am, sa pagpasok ko sa ano ko sa bahay ko po. May jacket na po kayo. Ma'am Buholana ng Switzerland, baba ka po, Ma'am, ng bahay mo, Ma'am, para maraming didikit sa iyo dito. Jocelyn Ras Ibanez dan Tamsak sa premier mo at Kalimbang pasokli na lang po. Nolimar yung sa lapag bahay, Ma'am Jocelyn, sa premier mo. Ando na totoo, sa unahan, nakalapag na silang bahay. Marina Hiba, magtamsak sa host, ighuman ako og kaon. Sige, Ma'am Marina Hiba, kaon ka muna. Bata pa po, okay lang, Team Marina, sorry guys, TM, habisi kayo. Sinitsay, hi Ma'am Buholana, kamusta? Milsi Bilsin, magbaba kayo ng bahay nyo, guys. Sa mga hindi pa po kadikit ni Ma'am Bilasin, magbaba po kayo ng bahay nyo para madikitan kayo. Bata pa po, ay miss you to, Boss Ricky. Miss ko ninyo po. Busy jud kayo, Whitey. Ngayon lang po, Ma'am, busy-busyhan pa. Baba ka ng bahay mo, Ma'am. Ma'am, bata pa po, baba ka ng bahay mo para madikitan ka po nila. Hello, Tin. Ikaw na Chinitsoy. Oo, siya yun, Ma'am, yung Chinitsoy. Sige, Boss Ricky, salamat. Mga guys, puntahan po muna natin yung prayer ni Ma'am Jocelyn Ibanez. Prepare niya po ngayon. Puntahan po muna natin sa mga guys. Close, ingay mo, nagising tuloy si Marcaps. Teka lang, gisingin ko muna. Pinadlock mo naman. Mga guys, punta muna natin yung ni Ma'am Jocelyn. Punta muna natin. Buddy, lantaw ako. Buddy, punta ka dito, buddy, para sabay tayo ba? Inaanap ko dito. Milchi Bilasin, pasok, Nolimar yung Crisadan, nasa iyo full package, pasokli na lang po. Babalikan ngayon, Mama Milchi Bilasin, baka pumunta pa doon siya sa premier ni Jocelyn Ibanez po. May premier po ngayon. Ligo sa ko, buddy. Ayun ang ligo, buddy. Hi guys. Hey Sir Tomaris. How are you, sir? Thanks for coming, sir, to my live stream, Buddy, punta na dito, buddy. Wala na akong ano.
Marina Hibeto di. Bali. Ilan na kami na to eh? Hmm. Ilan na kami na to? Yung. Na? Yung. Ilan na kami na to? 17 minutes pa. Ligo sa ako. Hmm. Sakto pa na. Ang ano pa kasi, may ano pa kami, yung premiere. Ah, Tapos palaro lang naman ako. sakto magbalik na ako. Hirap ko malaro, ano. Mahirap kaya to. Good morning. Sandali lang mga guys.
Marina Huya. Sabichi. Nanonood ako ng Ma'am Marina ng yung ni Ma'am Jocelyn, mga bata ba? Nakakatawa. Puro puti na ang mukha. Grabe. Oo nga, puro puti ang mukha ba? Mga bata. Cute kayo ang gamay. Kawawa yung bata ulit. Oh, wala, nanuntok na. Open na ko la enter please sa iya, Premier. Ayun na naman, kawawa yung batang malit oh. Yung tulungan dami. Yung tulungan. Thank you sa lahat. Tapos na. Grabe premier niya si Lin. Oy. Nakakatuwa yung mga bata eh. Nakakatuwa yung maliit, talo, maliit. Maliit kasi, kaya natatalo siya ng malaki. Ano to? Harang again to. Maraming salamat sa parang to. Sir, ganahan ka mag-sub-sub. Talo yung maliit, sir eh. Talo yung maliit ba? Pinagtutulungan ng dalawa. Kawawa naman. Okay, boss. Salamat. Kawawa yung maliit. Sub-sub sa rin na lagi. Pinagtutulungan ng dalawa. Okay. Saan sila? Back to you, Boss Ricky. I'm back, sabi ni Ma'am Jean. Oh. Thank you po sa lahat. Kawawa naman po yung Ma'am Jocelyn, yung maliit, kawawa, pinagtulungan. Namuti tuloy, anak ng Amerikana na. Game. Sino gusto mong game dyan? Game na tayo. 3 hours. 3 hours. Sana sila? Wala. Let's start Pinoy Hinyo. Wala sila Ma'am Christian sa kasi Ma'am sasali ba yun? Wala pa to. Kunti pa lang oh. Teka lang. Gano'n muna ako. Ilan ba kayo dyan? Ha? Bukas natin? Hindi ah. Game. Pinuihin nyo to ma'am. 3 hours. 3 hours WH. Kung manalo. Game na. Sino sasali dyan? Ilan lang kayo? 3, 4. Sasali ka ma'am Buhola na? Sige, game na. 2, 4, 6. 6 word. 6 words to, 6 words. Sige. 6 word. Wala. Game, Wala. 3 hours WH to 3 hours WH. Bagay siya, bagay. Tama, bagay. Fruits, bagay. Laki madami na laki ba? 3 hours WH. Game, bro. 2, 4, 6. Bagay siya.
6 liters. Go. Sa kusina, hindi. Mauna ka na. Hindi sa kusina, hindi. Nasa loob ng bahay, pwede. Sing-sing, hindi. Sala, hindi. Hindi sa sala. Pwede rin sa sala siguro to. Pero, makita ito kung saan. Pwede sa kwarto, pwede. Metal ba? Hindi. Karelo, hindi. Material sa bahay, hindi. Hindi sa Arios, hindi. Gamit siya. Saan makita? Ano ang tanong saan makita? Medyo malaki siya. Malitos. Malaki. Mga ano lang. Mga kasing laki ko lang siguro. Dito. Hindi kasi kayo nagbibigay ng mga kategory. Puro lang kayo hula ng hula. Dapat magbigay kayong kategory. Sa akin na lang yung 3W8 snacks for host. Thanks, Sir Tom. Sapatos. Pwede. Pwede. Masuot ba yan? Yes, masuot. English yan. English na siguro to. English ba? Oh. Wala namang ibang tawag siguro ito eh. Ito lang talaga eh. Sinusuot ng tao, host? Yes, sinusuot ng tao. Socks? Pwede. Sinimulan sa socks. Shurak? Anong shurak? Dili ka ayaw ko kadungog ba? Kusog ulaner. Sorry, Mama Rina. Shurak. Sinusuot. Ano? Tapos na? Quintas? Hindi. Sul? Hindi rin. Also bag of chicharones? Joking, Sir Tom, ha? You're a joker, ha? Liston? Pwede. Personal na gamit? Pwede, oh. Personal naman to, eh. Pwede mo gamitin to, eh. Personal. Mahulaan pa to ni Sir Tom, eh. Sir Tom, this is a category things. Metal ba? Hindi. Yun na signal ko, ah. Shirt. Pwede sa shirt. Shoes, hindi. Shoes. Pants. Pwede. Sa shirt, malapit sa shirt, eh. Necktie, pwede. Headband, hindi. Polo, pwede. Sa polo. Brief. T-shirt, hindi. Dili kayo kadungog. Sorry ka, dili kadungog, eh. Sando, hindi. Malapit ito to ng limar, eh. Malapit ka to ng limar na ano, eh. Botones, polo shirt. Pwede sa polo shirt. Kusugulan her. Sino kaya makakuha ng 3 hours WH? Sando, pwede. Sinusuot siya. Boxer. Sir, pwede. Maunahan po ni Sir Tom Harris, eh. Long sleeve. Pwede sa long sleeve. Pwede sa long sleeve. Cup.
No. Pwede sa long sleeve. Dok, good morning. Sing-sing, hindi. Buttons, hindi rin. Nagsasabi sa ko. Burlol. Office attire? Pwede. Pero hindi sa ginagamit sa office eh. Pero pwede rin siguro sa office to eh. Panyo, necklace. Pwede rin siguro gamitin sa office to. Pwede siguro. Necklace, panyo. Panlalaki? Yes, panlalaki. Panlalaki. Panlalaki siya, panlalaki. Ewan ko lang kung susot babae nito. kung ano itsura. Pwede rin siguro sa babae ito ah. Kurbata? Hindi. Kurbata. Chinitsoy. Ano na? Brief. Hindi. Ano, hirap ano? Barong. Sa barong pwede. Malapit sa barong. Malapit sa barong. Liston, lawat. Sa buhok yun sir naman. Suit. Curtains, hindi. Sinusuot ng tao. Curtains. Malapit siya sa pulo. Underpass. Malapit sa long sleeve, malapit sa pulo. Wahaha. Wedding suit? Pwede. Wedding suit. Ang galing ni ma'am bata pa ako ha. Malapit na sa kategorya niya. Ang galing magbigay ng kategorya. Tong, no. Sipir. Sundan niya si ma'am bata pa po. Malapit siya. Kurbata, hindi. Ang galing magbigay ng ano ni ma'am ano. Bata pa po. Kategori. Scrotum. No. Slacks. No. Wedding suit. Pwede. Oh. Wedding. Ayan na. Makukuha na ito ni ma'am. Ayan na. Barong Tagalog. Pwede. Kut. Pwede sa kot. Ang galing talaga si ma'am bata pa ko. Malapit na makuha. Oh. Ayan na. Raincoat? Hindi. Sundan niyo si ma'am bata pa po ako. Malapit na. Ang galing. Kuha ka ni ma'am bata pa po ako. Nakukuha mo to. Ayun na eh. Ayan na oh. Salika. Hindi. Makukuha to ni ano. Magaling to si ma'am ano eh. Bata pa po. Magaling mang bigay ng kategori. Wedding suit. Small bag. No. Sir Tom, wedding attire. Sir Tom. Wedding suit. Alam to ni Sir Tom eh. Hi ma'am daw yan gawin. Papahula po. For 3 hours WH. Amerikana, Toto, malapit ka na Toto sa Amerikana, Toto. Malapit na. Ito yung sinuot ko eh. Wiskot. No, wiskot. Necktie. Wala na, malapit na si Amerikana. Si Ma'am Bata pa po ako, malapit na kanina eh, sa barong Tagalog niya eh. Sinunod ko eh. Di ba? Hindi naman barong Tagalog to eh. Iba naman yung mukha ng barong Tagalog eh.
Ay, Kalisodos. Ayun. Si Ma'am Bata ko po ako, alam niya ito, kaso hindi niya lang ano ba? Masabi. Less. Wedding suit. Pila ka words? 2, 4, 6 words. 6 words. 6 liters. 6 liters pala. Liters. 6 liters. Hi, Sir Mar. Mega love shout out. Habol ka, Ma'am Tintin Macarayo. Your amigo, Mr. Guapo with Bird. Oh, Mr. Bird. Sim, yung short term. Your amigo Guapo with the bird. Ano, pahula na. Sino na? Ayaw niyo na? Sa Malay Body, ay Alvin Mangumdayaw. Ano, wala nang maghula? Naabisi mi this year taod manlakaw mi. Sige, ma'am. Sleeveless, hindi. Ano siya? Wedding suit. Barong Tagalog sa Tagalog. Barong Bisaya. Malapit na yung barong Tagalog eh. Barong Tagalog sa Tagalog. Ala, hindi naman po. Mamaya pa yan eh. Ha? Hindi yan. Black suit, no? Flower, no? Sir Tom, wedding suit, wedding attire. Pwede, pangkasal ba siya? Ito yung sinuot ko nung kinasal ako eh. Si Sir Tom, kayo ba siya na? Type in, no sir. Tagalog, boss. Hindi man, English man to, ma'am. Hindi man siguro Tagalog to. Sa Tagalog. Barong Tagalog, English man. Tagalog, boss. Barong English. Swimsuit. Pag wala nang comment, sir, Ricky, means okay. Formal attire. Pwede sa formal attire. Formal attire. Engaged ring, no? Formal attire. Sir Tom, this is wedding attire, Sir Tom. That's a international movie. Polo. Pwede sa polo to. Pwede sa polo. Ano? Akala nyo madali to, ha? Silip. Wala. Next! Kamison, no? Uy, ang galing talaga ni ma'am, oh. Si bata pa po ako. Galing talaga, oh. Ikaw, ma'am, nakanalo ka ng tuxedo. Yes. Nanalo na si ma'am. Ang galing talaga ni ma'am bata po ako. Sabi ko na nga pa, siya makahulan nito eh. Bola na in Switzerland, nanalo ka ng 3 hours double hits. Ang galing talaga ni mama. Amerikano to eh. Iba naman yun ah. Ito, tuxedo to eh. Pangkasal. Tuxedo na yun. Tuxedo. Ano ka? Bisaya Manasir, Nolima. Bisaya. Isang oras na ako, malapit isang oras ha. Congrats sa nakadaog. 3 hours double hits. Kay Ma'am Bola na in Switzerland. Kutpog tawag na mo ing kot. Jacket naman yun eh. Yung kot, pwede raincoat, pwede yung kot, daming kot eh. Ay, Sir Dimple, hi, Ma'am Mabilin, Makarayo. Maulagi ramana, toto, Amerikano ang tuxedo.
Yan totoo eh. Tuxedo yan. Ginugel ko pa yan totoo. Kung totoo talaga ang tuxedo, tsaka yung ano, exact word, si Bata pa po, congrats. Next game. Next game. Para magka ano lang ko ng sa oras. Next game. Type A, kung sino pa gusto mag-game dyan. Pag hindi na, ayawan na tayo. Type A, kung sino pa gusto dyan, maglaro. May palaro pa tayo isa. Game. Sino gusto? Sagdihan na lang yung toto. Sir na naman nakita sino. Bisaya ano tayo yung toto. Bisaya, tuxedo, hiling lang ang kanan. Di ba? Meron pa ang barong Tagalog eh. Napay, hindi Tagalog. Ayaw. Bagong ligo si Marcaps. Bagong ligo ma'am si Marcaps. Roberts Cañete. Congrats, bata ka po. Game na sir, Aron. Pamiha. Next. Next. Type A. Sa gusto pa maglaro ulit. Type A. Press A. Sa gusto mong laro. Isa lang yung type A. Si Ma'am Nobilin lang eh. Sir Ricky, BG lang po ako. O sige Ma'am Jocelyn. Hindi ka sumali Ma'am Jocelyn ah. Dimple na pod. Sir Ricky. I-play pod ang playlist sir. Dimple. Okay. I-play ko yung 3 hours lang. Pero pag ikaw na naramang mabilin, sige, play ko. All. Joke. Naka-charge phone ko. Thanks, Dajin. Game. Sino gusto pa? Data pa po. Champion na. Game. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 letters, 2 words. Hula na. Nakita yata ni Ma'am bola na nung pinasilip ko eh. Nakita. Kita pala nung pinasilip. Nakita mo pala ang bola na nung pinasilip ko sa likod eh. Kita pala. Ano ba rin? Piting na dantamsak. Bata pa hindi. Clue. Hula muna kayo. Clue agad. Bigay kayong kategory kung ano. Grabe naman kayo. English. English to English. Mali ba? Tamsak. Maraming salamat ha. Kayo itong Wala nang babaan ng bahay dito kasi puro mga kilala na to eh. Game. Pagkain. Pagkain. Pagkain siya. Pagkain. Sir Dimple. Sang party Sir Dimple. Pagkain siya. Miss Sinras, kala ko anak mo po eh. Vigila ko sir, Olandari on niya. Naidugdog. Sige ma'am. No problem. Vegetable. Pwede. Matamis ba sir? Hindi. Kung lagyan mo ng asukal, tatamis talaga to. Still please. No international foods. International foods ano? Yes, international foods. Sa pangalan niya pa lang English na. Kaya international food siguro to. 18 years old pa po ako. Pagkain ba yan? Yes, pagkain. Pagkain, sir. Akala ko na magaling ka nag-practice ka na, sir. Dry o may sabaw? Pwede. Utan, Bisaya. Pwede mo usawagan ng utan kung gusto mo. Wala. Kuha na siya. Root crops. Ano siya, sabaw, pero... Pansit? No.
Wala na, wala na. O, silip, silip. Sing! Dantamsak host Marina Hoygayer. Inday go pa mo. Game na. Dry or sabaw? Anong sabihin ko dyan? Dry or sabaw? Kaya sa bawang gamay. Naisabaw gamay. Sabihin natin sarsa. Sa bawang. Pwede mo kita pwede mong gawin yung lutuin eh. Oh, kita lang. Hindi kita marinig, Gus. Okay lang man. Kuha na naman eh. Sodan. Minudo. Ay, tuto. Malapit ka na tuto. Minudo. Ayan na. Malapit na. Food. Humba. Sudan. 12. Towards. Di ba towards yan? Oh, towards. Adobo. Ay, madali lang makuha to. Malapit na to. Kaso, Caldereta, no? Towards. Kari-kari. Ang galing to. Kari-kari. Malapit na. Sinigang. International na talaga. Ay, kung gusto magluto dito, pwede. Iskabiti. Ano sa ibang lahi ko? Malapit. Kari-kari. Ang galing ah. Ginutom tuloy ako. Lechon manok. Paksiw. Dried fish. Malapit na. Ang galing yung talaga manghula. Sige, hulaan nyo to. Tantamsak host Marina Iba. Maraming salamat Ma'am Marina sa patamsak-tamsak mo dyan ha. Minudo, pwede siya. Malapit sa minudo. Pork lechon, wala sa Saudi na. Pork lechon. Wala sa Saudi. Apritada, escabeche, sausage. No. Towards. Bulalo, meatloaf. Meatloaf. Lechon mini. Towards. Ilan liter to? 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 liters. Corned beef. No. Corned beef. International ba na? Oo, international. International ba na? Yes. Pwede to. International to. Kasi English yung pangalan niya eh. Lechon ba na? Daog na? Saan? Magyabay na daog ganun. Ang galing niya. Hindi, si ano to, ang buhula ng vloggers. Ano to eh. Alay na. May nanalo na. Si ang buhulo ng vlogger. Ang buhula ng vlogger. Kapatid to ni ano ni Ma'am sino ba dito? Marjelas Vlog. Sino? Nanalo na si ang buhulan ng vlogger. Ang buhulan ng vlogger. Three hours. Sisita. Ayun na. Mura dyan wala nang manggit. So, hindi pa nakadikit kay ang bola ng vlogger dyan. Dikitan nyo siya, mga guys. Oh, dikitan nyo muna. Tapos sunod. Games ulit. Last games. Para maging isang oras. Minudong manok. Minudong baka. Chicken, curry. Siya din si Marilas Vlog ba di? Ang gula nung vlogger. Ako to, si Marilas Vlog. Pinagamit ang utol ko. Salamat to. Ikaw pala yun, ma'am. Saan ko ilagay ito, ma'am? Sa Marilas Vlog o kay Buhula ng Vlog? Yung 3 hours. Ha, ma'am? Chicken. Dapat na i-chicken. Kari-kari chicken. Dali mo si Mayor, no? Mama Herms. Kari-kari. Ma'am Marielas, kanino ko ilagay itong 3 hours na to? Hindi sa kami daw, wala kaya. Iba lang bakala kaya. Minudong kanding. Ma'am Marielas, kanino ko ibigay ito? Yung 3, vlog. Sa akin muna, host. Kay Marielas Vlog? Okay. Marielas Vlog, 3 hours. Game pa? Last game? Tignan dyan sa. Ha? Type A, sino pa gusto maglaro dyan?
Type A. Ay, B na lang, B, B. Type B. Sa gusto mong maglaro ulit, B. Bola ng Switzerland, 3 hours. Kay Mariela's Vlog, 3 hours. Type B. B. Kung sino pa gusto maglaro. Kaya Marilas, kumusta ikaw? B, yan. Ang ganado si Mang Marilas Vlog, ah. B, yan. Sige ba, sino pa, sino pa? Dalawa lang? Ubutan na isang oras nito, guys, na. Type B, type B. Sino pa gusto maglaro dyan? Ikaw, Toto. Nulimar. Masaan ka na, Toto? Next. Chinitsoy. Sigurado ito, makukuha na to ni Chinitsoy may pyesa. Makukuha niyo to. Game? Sige, forward. Si kung ayaw sabi. FG. Need ko talaga daw ulit kaya nanalo. Oh, ma'am. Ito, manalo ka dito, 6 hours ka na. Type B. Press B kung sino pa gusto. Dalawa lang nakita ko eh. Dalawa lang gusto maglaro. Tatlo. Oh, game. 2, 4, 6. Oh, game. Kategory. Game. Makakawalan nito si, Tenko si. Sali daw si Tom Maris. Kanina pa nakasali yan eh. Kanina pa nakasali. O, game. Hula. Ito. Oh. 2, 4, 6 letters. Oh, silip. No, hindi sa plant. Hi Tom Harris, join for us. Game. Bola ng animals. Hindi toto. Huwag mo ipasilip. Pagkain. Hindi sa pagkain. Hindi. Hindi pagkain. Huwag mo muna sabihin. Tao, hindi. Gamit. Gamit sa mamabilas yun. Galing mo mamabilas yun. Gamit. Gamit. Sir Dimple. Gamit sa kusina. Hindi siya. Bihira mo lang ito makita sa kusina. Sa akin mo daw ibigaw. Walis, kutsara. Oh, sa kwarto. Pwede sa kwarto. Makikita ito sa kwarto. Sinilas. No? Kita na sa kusina pag mag-away ang ba ng kasama? Tagalog ba siya o English? Ha? English to. Sa kwarto. Pwede sa kwarto. Makikita ito sa kwarto. Sure ako sa kwarto ay mayroon nito. Radio? No. Pillow? No. Table? No. Mirror? No. Chair? No. Bed? No. Clock? No. Charger? No. Cabinet? Pwede. Remote? Gamit sa tao? Ginagamit naman ng tao to ah. Phone, pillow, no. Laptop, no. Aircon, electric fan, no. Cover, drawer. Lapit na. English. Kunting tiis na lang. Munti ka na. Tagalog. Hindi Tagalog to, English to. English. Television, pagkain, speaker, English orokan. ya, pero pwede Tagalog, pwede Bisaya. Orokan, pwede, orokan. One word lang, 6 letters. 6 letters, 2, 4, 6. Dito lang ako. Okay, Mama Rina, no problem. Ginagamit ng tao. Ang ginagamit naman to eh. Drawer. Pwede drawer. Pants. Pwede sa... No? Pants, pwede.
Pilo, cellphone, laptop, Mantika, no? Durabox, clothes. Pwede clothes, pwede. Madada pa. No lang ko sir. Madala. Okay ma'am. Hindi na. No lang sir. Panty, pwede. Panty. Money, brief. Pwede brief, pwede. Towels. Pwede towels. Makurot na ron. Brief. Pwede, pwede brief. T-shirt. Pwede t-shirt. Makuha na to. Tibak. Tibak. Iba na, abot na tibak. T-shirt. Pwede t-shirt. Pwede. Sando yan na. Malapit na. Malapit na. Nakanagin ang datanan. Dress. Siya na lewa ma. Jacket. Pwede. Dress. Pwede dress. Sando. Surpan. Belt. Pwede rin. Pag belt. Wala na, di na magamit. Di na nasa pero. Pwede ah. Table. No. Malapit na. Dress. Pwede sa dress. Kapit ng dato. Medyas, pwede. Sintron, pwede rin to. Picture frame, pwede. Wigs, wigs, wigs. Polo, pwede. Polo. Siya modis. Seatbelt, sasakyan. Maraming salamat sa Ma'am Junilin sa pabidi-bidi. Barong Tagalog, pwede. Ilocos, pwede. Gamit siya, gamit. Lights. Polo, pwede sa polo, pwede. Jacket. Pwede, pwede. Travel. Pwede mong dalhin. Unlan. No? Ano na sirit na? Hood, no? Plancha, cabinet, pwede, cabinet, Habit na rin daw. pwede, cabinet, cellphone, floor. Magaling to si Mang Bata pa po ako eh. Marapit na eh. Kaso, hindi pa eh. Pelo. Clock, no? Garter, blanket po, no? Tissue, no? Mirror, no? English, Tagalog, Bisaya. English, Tagalog, Bisaya. Ang galing talaga ni Toto, oh. Toto Nulimar, oh. Oh. Ang galing, ah. Galing na Nulimar. Toto Nulimar. Win. Galing. Tama na? Galing ni Toto Nulimar, oh. Sir Dem po naman dyan. Sakos. Pwede, sabi nga t-shirt, pwede sa t-shirt, pwede sa polo, pwede sa lahat, pwede. Medyas, pwede. Drawer, pwede. Hanger. Arinola. Tapos na maganda ka. Extend na po. Sa hindi pa po nakadikit dyan kay Ma'am, sino ba yun? Kay Ma'am Melchi Villasin, lablabin niyo mga sa guys. Sa hindi pa nakadikit kay Ma'am Melchi Villasin, boxer. Sige po ulan here, dog. Alcohol free. May nanalo na. May nanalo na, oh. Ano pa isa pa? Ano gusto mo? Ano pa isa? Sige pa. Isa pa wala. Sinabi na to kanina ni Chinitsoy eh, nung una. Wala, sinabi niya to kanina eh. Hindi na nahulaan. Ito na, bata pa po, may nanalo na po. Hanger. Sina. Sina. Grabe, ang bilis mo naman sinagad. Sinagad. Sinagad.
Pulot ng papel. Grabe naman. Maxi dress. Anong maxi dress? ito na kami nanalo na. Si Toto Noli Mario Carissa. Toto. Ano ba? Hindi ko na alam ano. Ito. Yehe, Sina. Ha? Sa may pa-kuhan mo. Wala na akong naisip, ito lang eh. Pumunta na sila kung sila gusto nga ipa-tagal. Toto, Noli Mario Chris, 3 hours, 3 hours. Grabe, i-play ko ito mamaya. 3 hours. Sina sir, game na. Ha? Game na agad? Grabe ka naman. Sige, game na. Diyan lang kayo sa malapit. Hindi, doon. Sa traffic light. Oo. Kami na. Ha? Sama ka sana? Sana. Eh. Tapos na. Wala na ka. Hindi ko. Sunod na. Game. Last. Last na lang, last. Last. Type C. Marami ng type ah. Last na. Last. Game. Bigay ng ano. Ng kategory. Bigay. Christine Macarayo. Ano. Si Ma'am Bola, dikitan niyo muna mga guys, oh. Bagay ba, sir? Hindi. Tagalit na si sir. Lugar? Hindi. Nabagay tayo. Bagay tayo, hindi. Makain, yes. Makain. Pagkain, yes. Pagkain. Matamis. Kung lagyan mo ng asukal to, matamis. Pero hindi sa matamis. Dito lang po. Salamat, Ma'am Marina Liga. Balot. Magaling kasi ang bula ng lagera. Malapit na. Dry. One word English. Ulam ba? Ulam. Ang galing ni Ma'am Christine Macraya magbigay ng ano. English. Wala dere, wala. Wala siguro. Tagalog na siguro to. Sa Pilipinas. Kasi wala man ako nakita dito. Egg, itlog, cake, niluluto. Bisaya raw siguro na. Yes, niluluto. Sardines, no? Oh, may itlog. Humba. Itlog, egg. Adobo. Dami na adobo. One word. One word. Sinigang, no? Humba. Nagutom talaga sa humba. Frozen foods ba? Hindi na siya. Frozen food. Paksiw, no? Hotdog. Hindi rin. Isaw, no? Tao ba yan? Hindi. Pagkain. Sinabawa na tahong. Sinawala. Balbako. One word lang, yes, one word. Longganisa, fishball, kikiam, may sabaw. Walang sabaw. Tahong ni Carla Tosino. Makita na siya kung asa maglagin yung bana. Street foods, pwede. Pwede makikita mo rin sa street foods. Ay, galing naman ni Mama, Milchi Villas, yun ang galing, oh. May 3 hours ka, ma'am. Sisig. Oh. Ang galing ni Ma'am Milchi Villas, yun, oh. Milchi Villas, yun. Saan yun? Ang galing, ah. Milchi Villasin. Galing. 3 hours.
Ang galing naman yan. Ah, Bilis naman, isa pa host. Ang galing. Mahirapan na mag-play dito, maya. Punta ka naman na. Ang bilis nga ni Ma'am, ano? Maraming salamat na Ma'am Milchi Bilyasin, nanalo po ng 3 hours WH. Ang galing ano? Hirap nga ito eh, nahulaan agad. Katulog na. Sinabawa. Bulad kick. Thanks, Rods. I need WS talaga. O, mama, mamaya ma'am, play kita ng 3 hours, mama. Paborito, baya na ako. Pinuwasin na ito ba? Paborito mo. Tapos, ilan na mapiplay ko maya? 4 na. 6 hours, 6 hours. Isa pa host. Grabe ka naman, isa pa host. 12 hours na to plus 3 hours. 15 hours. Sana all. Ano ngayon ha? Dikita niyo muna si Ma'am Milchi Bilyasin mga guys. Hindi pa nakadikit kay Ma'am Milchi Bilyasin. Ma'am Milchi Bilyasin, baba ng bahay ma'am para dikitan ka ng mga natin yung mga dito pa. Ang bola ng vlogger, dikitan mo si Ma'am Milchi Bilyasin Wala lang kong naisip eh. Ito. Pag nahulaan niya to, Bisaya din to eh. Jacket naman eh. Wala naman. Meron ng jacket yan. Alam mo to ba, de? Alam mo ito. Wala na sa mo. Pero alam mo, Wala okay. Bisaya to eh. Ganun. Wala sa mo. Ganyan. Manasin niyo? Oo. Mana pangasin niyo? Hmm. Lain beta. Basta nung nara sa mo, alin sa pangan. Pang, anong kaya to? Alam ito eh. Bisaya eh. Ako ka na. Ako ka dumog na. Sige, pwede. Ano ba to? Ang sama na siya pagkaon yun. Hindi ay yung gina... hindi mo alam yan. Yung gina... Ako ka dumog pa. Hindi mo alam to. Alam mo to eh. Ako yung idea na niyan. Yung... Hindi mo alam yun. Yung nandun. Hindi ka lang. Sandali lang ha. Ha? Yung raya? Oo. Kalau sama lusung dia, lusung tak kau menggerak sama aja. Oke, kalau semua. Oke, Game. Pwede, kung may sagot ng Tagalog, pwede na rin. Kung may magsagot ng Tagalog nito, pwede ha. Game. Last na. Ewan ko sa Bisaya, alam nito eh. Parting Mindanao eh. Kasi iba kasi ito eh. Aliti ba rin? Nadunggan yung tingong ba rin? Pero lain magpangalan. Ha? Nadunggan daw nila itong tingong. Iba ito. Mahirapan sila dito. Mahirapan sila nito. Ha? Sige. Game. Sige, pwede ito sa O may magsagot ng Tagalog, pwede na. Pero mas maganda yung
Dagan niya ng ano. Hmm? Bakuan, umiibig. Game. Hula na hula. Papaitan. Alam ko Bisaya to eh. Game. O, wala yung papaitan. Bisaya ba? Sige, mga ganun na, maghula na. One word. One word. Pag nahulaan to, bilib na ako sa inyo. Dili sudan. Pagkain, no? Dili pagkain. Bulalo. Bulalo. Lancho. Gawa ito sa kwan. Gawa ito sa aluminum. Budbud, no? Dili pagkain, dili. Kaon sa kubos. So, man, kinito. Bingka. Ay, buddy. Pinahulaan din sa amin dati ito eh. Sige lang. Kanding. No? Never friend. Martilyo, no? Gawa sa aluminum. Tom Harris, kanding. bagay bahos. Oh, bagay. Gawa sa aluminum. Kalderin. Anong kalderin? Ano yung kalderin? Pwede sa Tagalog. Kung Bisaya siya, pero kung may magsagot ng Tagalog na kapares nito, pwede na rin. Kutsilyo, lababo, no? Luwag, no? Halo sa naka-black halo. Palanggana, no? Luwag, kaldero, no? Sartin. Anong sartin, ma'am? Hindi ko alam kung sartin, ah. Baso. Believe na ako pag nulaan nyo to. Das one, no? Pinahulaan din natin sa amin ito eh. Pero nahulaan namin ito dati. Yung nagpahula nito ay Bisaya siya, taga Mindanao. Nahulaan namin ito. Latarit, no? Bagay siya, bagay. Rip, no? Kalderin, anong kalderin? Bola ng vlogger, anong kalderin? Paliwanag mo nga kung anong kalderin. Gamit ba sa kusina? Oo, pwede sa kusina, pwede mo ito gamitin. Tapak sa kaldero, ha? Itak, kinilo. Rice cooker, no? Ano to? Pinahulaan nila dati sa amin ito eh. Taga Mindanao, pero Bisaya yung salita niya. Ito yung pinahulaan niya eh. Kaya nahulaan namin ito. Pero nahulaan namin to. Sirotso, no? Salaan, no? Gabas, no? Sinogba. Gabas. Gabas. Pag mahulaan nyo to, magaling kayo. Pero kami nahulaan namin ito dati, nung may nagpahula sa amin ito. Taga Mindanao siya, taga Mindanao. Pero Bisaya yung salita niya. Nawala namin ito. Gabas. Gawa siya sa aluminum. Gamit sa saan? Garapon, itak, no? Gamit saan? Basta gamit. Magbigay ka ng kategori kung saan gamitin. Tost ng sigarilyo. Pusoy. Aluminum siya, aluminum. Gawa sa aluminum. Gamit. Hunsoy. Anong hunsoy? May ano na nga kayo, may clone na kayo eh. Gawa sa aluminum eh. Sing-sing, no? Wala na. Relo. Sa kusina ng gamit. Pwede gamitin sa kusina. Pwede rin sa sala. Pwede sa labas ng bahay. Pwede mo gamitin ito.
Kaldero. Kaldero. Hindi siya kaldero pero magkamukha. Uy. Tingka. Palanggana. That's fun, no? Lamang nito mga taga Mindanao eh. Sartin. Anong sartin? Kalaha. Kalaha. Yung kalo ng hapon. Kasirola. Kasirola, kamukhang kasirola siya, kamukha. Pag may kasirola. Anong oras na, oh? Lapit na hanggang ano lang ko, oh. 10 minutes na lang ako, tapos na ako. Pahala kayo dyan. Pag hindi nyo ito nasagot, bukas naman ulit. Inihaw ha? Hindi. Gawa sa aluminum. Hanggang ano lang ako ha? At 10 minutes na lang ako. 10 minutes. Pag hindi nyo nahulaan to, bukas naman. Sugbaan. Ay, pakita ko lang sa inyo to para makita nyo na hindi ako nagdadaya ba. Takore, hindi. Sugbaanan, hindi. Takore, kutsara, hindi. Gawa sa aluminum. Meron kami dati nito eh. Kaso sa katagalan na, tinapo na. Nabinta na nung sa katagalan. Clohos first liter. First liter niya A. Clohos first liter. Tinidor screen platito. Anting. Hindi siya anting. Ano, wala na? Wala na ba? Malapit na ako 9 minutes na lang. Anting ah. Ashtray, no? Gawa sa letter A yung A. Asin, no? Gawa sa aluminum. Sa Mindanao, eh. Kasi nung paula sa amin noon, host, taga Mindanao siya. Pero nahulaan namin ito. Oo. Lisod, ganun ba din yung pangalan mo? Pero nahulaan namin ito. Oo? Oo, taga Mindanao siya eh. Bisaya yung salita niya. Ito yung pinulaan niya. Ibig sabihin, alam niya to, alam to. Umbrella, no? Gawa sa aluminum. Sartin, anong sartin? Certain ka ng plato ba? No? Umbrella. Atop. Alam ito ng Bisaya eh. Oo, yung Bisaya ngayon eh. Alam niya to. Oo. Saka nagpahulaan nito eh. Ginaya ko lang. Antena. Na siya gamit. Pero nahulaan namin ito ba di? Sandok ni antena. 3 minutes na lang. 7 minutes na lang. Matatapos na ako. Hindi mo hulaan to. Antena. No. Sige. Wala pa. Antik. Antik na ito. Antik na. Anting na okay na. Kaya hindi nyo na nakita ito siguro eh. Maliit na bagay. Medyo malaki siya. Mabigat. Medyo maliit. Medyo kaldero lang. Pero mabigat siya. Medyo mabigat. Antik, maliit na bagay. Matagal na rin ito. Bihira mo lang ito makita eh. Eskwala. Eskwala. Galing ni mga bata mo. Eskwala. Yung sigsag roll. Kasirola, kulon. Kun.
Armor. Antik kayo. Mga kona. Aning kon? Kung katong gihimo siya sa lapok ba? Kaldero nga gihimo sa lapok. Kulon. Kon, mga lutuan sa... Ay, kulon sa amin. ba? Tawag sa amin kulon yun. Kulon yun sa inyo? Palayok kung sa Tagalog. Ah, Oh, amparilya. Anong amparilya? Ano yun? lampara. Yung lamparil, anong lampara? Arenola. Lampara. Maraming lumabas antik ah. Anirola ni Lola. Lumabas. Aspirol. Ano to aspirol? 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 Kalungan mo ba na? Ano yung aspirol, ma'am? Buhula ng vlogger. Aspirol? Ang Yung bu- na siya ka ng pangkuhan sa... maglaro. Sarol? Sir Norimar, antik na siya. Si Norimar, antik. Totoo, antik ka daw. Klo na malapit. Teka lang. Ano siya pala? Gamit sa kusina na siya kapag... Pwede mo sang gamitin sa kusina. Pwede mo sang nung gumamit sa kusina. Pwede mo sang gamitin sa labas. Pwede mo sang gamitin sa loob ng bahay. Pwede. Pwede mong dalhin-dalhin. Simula sa letter A. Ano? 5 minutes na lang. Hula. Martin, hindi. Antik na to. Bira nyo lang ito makita. Ewan ko kung makikita nyo pa ito. Nasa dako, pero lain ang pangalan. Iba yan. Gawa sa kahoy yun eh. O pareha siya, pero lain ang pangalan. Kasarol, hindi. Termos. Ewan ko nakita nyo ito dati. Ito sa amin dati meron dito. Oh, gawa sa salaminong. Tumutunog-tunog ito eh. Thermometer, hindi. Sundang, hindi. Wala. Tumutunog-tunog ito pag ginamit mo eh. Ayan, may klo na. Grabe yung klo. Thermos, hindi. Sa mga bata siguro, hindi siguro mula nito. Sa mga matatanda lang, mga kaedad ko lang siguro makahula nito. Angkling. Anong angkling? Tingkaro. Anong tingkaro? Anong tingkaro? Mana? Arios. Ano yung Arios na to? Anong Arios? Ano yung Arios? Arios, dire. Arios. Hindi. Ikaw. Ay, yung tingkaro, ano yan? Ang tingkaraw, ano ka, abot na. Angkling. Basta ang queen. Masarang tao po, Dennis Bernardo, eh. Bisaya ka, di mo alam yan? Banga. Ay, hindi. Kana, banga. Letter A sa simula. Letter A. Moral siya banga, pero di na siya tadyaw. Ang dulo niya, letter S. S. Letter S. Basta moral banga. Mura lang. Ayan, may makahula na yan. Asarol. Sarol, moral ka na, mga pang bonggal sa... Yung kahoy. pang Lupa, bonggal yung sa Yuta. Oo. Oo. Ataol. Grabe naman, ataol. Grabe naman. Tamaris. Thank you, sir. Pila ka liter? Ano yan? Onong yapon siguro. 2, 4, 6, 7. Ito. 7 words. Attack ka. Later. Paano yan? Ay 3 ano na lang ako, 2 minutes na lang ako. Paano yan? Pag dinapos nyo to, abutin tayo ng 2 oras. Amping. Thanks, Sir Tom. Let's party, Sir Tom. Ayun, no? Amping. Oo, ano ang istorya? Game. Ano ko? 2 minutes na lang. Ang istorya, isa ka na saglan. Almoranas. Almoranas. Sakit. Sakit na may almoranas. Hindi na. Almoranas. Kanina. Paano? Itong banga ako, kapit na itong banga. Ang sakit naman sa puwit yan. Almoranas. Sa mga edad, mga 40, mahulaan ito eh. Antik. Pero mga 30, makita pa to eh.
Moranas, letter N is sakit sa puwet. Saan? Extensos. Saan? Secret na. Sirit na? Sirit na eh. Ano na lang ko yun? 1 minuto na lang. Extend ba 30 minutes na ba din? Tama na yun? Loko mo tagal eh. Ah, tama na. Para pakita ko na sa kanila to kung ano to para malaman nila na hindi ako nagdadaya pa. Astrays. Astrays. Tumutunog ito sa pag ginagamit. Ting! Ting! Yung mga ganun yan, tumutunog yun eh. Kanya sa mag-google pa ko. Ano? Paano na yan? Tapos na ako. Bukas na lang ulit. Kasagaran mo gamit na ibang lahi. Sa palayok bill at tabul. Itibol. Oh. Ano, sirit na? Kasagaran na mo gamit. Plansa nga bag. Ampat. Ano? Sirit na lang? Napakita ko na sa inyo ah. Frame. Basta baka sabihin nyo, ito oh. Kaya frame? Ano ba yung tawag yung bayuhan dyan? Bayuhan. Yung aluminum, ano ba yun tawag? Huwag ako, lusong. Lusungan. Ano yon tawag sa inyo? Yung binabayuhan? Aluminum. Wala na oh. Ano ba yan? Alam niyo ba yan? Ampiril. Dito yata yung ampiril. Ampiril ba na ampiril? Kanang itong ganso. Ito oh, almeris. Hindi nyo alam yan? Almires, apelido sa mga. Oh, lusong. Yung lusong na, ano, yung aluminum. Lusong, yung dako. Yung aluminum, hindi nyo man nakita yun. Yung Saging. pag binayo mo, ting, ting, ting. Yung aluminum. Almeris. Almires. Oh. Almires, oh. Di ba alam mo to ang bola ng vlogger? Ang bola na ano? Oh, di ba alam mo to? Almeris. Apelido sa mga Almires. Ihin na naman. Hindi, pinakita ko na nga eh. Pinakita, sirit na nga to eh. Ihi ka pa dyan. Lo ako. Sabi ko sirit na eh. Hello, Arnes, lo ako ba do? Alam mo yan, yung aluminum na ano, yung bayuhan dati, yung unang panahon gano'n, no? Pag binayo mo, ting, ting. Dugsakan sa mga lamas. Oo, yung nang nilupak. Kahit ng maliit na nilupak, pwede yun. Magkot ahos, sili. Bagtingon man na, og makaon. Lusungan, lusungan. O, di ba, ma'am, alam mo to, Ma'am Bola na? Tong Almeris. O, tama naman guys, ha? Bukas naman ulit. Mag-start na ako ng play. Wala nanalo, ha? Hawag yun ko kay Bantogra ang Google Dimut. Sa mga mananalo, congrats ha. Ma'am Bola ng Switzerland 3 hours, Bola ng Vlogger 3 hours, Total Recreation 3 hours, Ma'am Mel Civilization 3 hours. Okay na? Lisod man, wala ko kabalo, anak. Yung mga taga Mindanao, alam ito eh. Yung, yung maliit siya na, ano, binabayuhan mo, yung aluminum siya eh, gawa sa aluminum. Tapos pag nagbayo ka ng ting, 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 yung mga ganon. Pag binayuhan mo siya. Lusakan. Lusakan. Lusakan sa Lusakan lamas. ba? Okay na, maraming salamat sa inyo sa pagbisita nyo sa bahay ko. Maraming salamat sa pag-join nyo. Natuwa ako, maraming salamat. Lusong ra akong naibaan. Wala may kailaan na toto. Okay, sige, enjoy man. Sumakit lang ulo ko. Kasi maraming salamat sa inyo sa pagbisita nyo sa bahay ko. Ma'am Marina Hevia, Cristi Macrayo, Oliveros Canete, Nololimar Carissa, Sir Tomares, thank you very much, sir. Marina Hevia, Ma'am Melchi Bilasin, Ma'am Bula na, Switzerland, kay Ma'am Margiela's Vlog, maraming salamat. Play ko mamaya yung sino nanalo ha. Cristi Macrayo, Ma'am Nobili Macrayo, Ma'am Jenny Limonada, maraming salamat sa inyo po. Ma'am Rivers Cayete, maraming salamat. Bye-bye. God bless po sa atin lahat. Good night. Good morning. Kay Stong Saksang Ilis. Anong oras Toto? Nolimar, mag-ilis si Ma'am Christine Macarayo mamaya, Toto. Puntahan natin, Toto, mamaya, Toto. Ano oras, Ma'am? Yung Ma'am Christine, yung ano mo? I-send mo, Ma'am, sa group chat natin na yung anong oras, ha? 9. Okay, 9. 9 in the Middle East time, ha?
Okay po. Maraming salamat po sa inyo lahat ha. Good night, good evening, good morning, good afternoon. Sir Tom, thank you very much, Sir Tom. No. Bye all. Sige. 14. One, two. 12 na